Bang! Ay, ninyo yung Ilara Girls! Load na nyo pa sa una! Ayaw ninyo yung Ilara Girls! Di mo akong dito sa usa kay gusto ninyo duha! Ayaw ninyo yung Ilara Girls! Kay paasa kayo magbanto kay love kay mo! Ayaw ninyo yung Ilara Girls! May lang mo confirm pero senior na ito! Ayaw ninyo yung Ilara Girls! Kay mga paasa kay mo! Amin ninyo yung Lara Girls, may lang mo sa picture, pero sa personal, maksud kayo! Amin ninyo yung Lara Girls, kung ang accept mo yung piliun, gwapo! Amin ninyo yung Lara Girls! Amin ninyo yung Lara Girls, kaya mas mangingilat pa ninyo! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dream